So, magandang gabi po sa inyong lahat. Andito po ang batchmate 1999 Pag-asa National High School. Nagkaiba po kami ng first gift giving sa Bangkiruhan Resettlement at ito po ay naging successful. More than 100 na kaakian po ang samuyang napaugma sa Bangkiruhan. So palakpakan po kayo po mga classmate, batchmate, especially sa mga sponsor po, lalong-lalo na sa mga nasa abroad na batchmate natin, classmate and batchmate, and sa mga nagsuporta po, kahit hindi po natin mga kabats, grabe po ang pagsuporta po sa grupong ini, naging successful po ang first gift giving ng Pag-asa National High School Batch 1999! So sana po, tuloy-tuloy na po ini sa tulong po ninyo lahat sa mga supporter po. Mas marami pa po sanang mga kaakian o mga bataan sa ating mapaligaya o mapaugma sa Bicol. So maraming salamat po sa inyong lahat. Especially sa mga nag-prepare po sa mga foods. Sa lahat po, thank you. Sa nag-food, sa lahat, and also my friend, thank you. Salamat po. Thank you po sa inyo lahat. Alam sa akong pasasalamat po. Sa amin, mula sa puso po namin mga batchmate, hindi po namin ito magagawa kung hindi dahil po sa inyo. Salamat po. Parang ano? Saan talaga kilaga? Ano? Nananaga? No. So, yun lang po. Salamat. Thank you guys sa vlog. Ako lang mapirma. Ikaw lang mapirma. Hello. I would like to take this opportunity. English yun ha. May ikaw masaya nakasabot ka ito. Diba, gusto ko pasalamatan. So, gabos-gabos na mga miyembro, gabos-gabos na kabatch ko, nayaon din sa activity ni. Kapula-ulo na pasasalamat sa ikaw gabos. Overwhelming maray yung event na ini sa kuya. Special mention si Pres Lenny, then si Wilma, si Freddy, and Company. And the company. yung gabos talaga, gabos nag-effort, then gabos yung gabos na nag-donate, mga prepare, gabos talaga, warak masasabi, gabos nag-cooperate. Thank you so much. Sana sa mas sunod na, sa next year, mas kami pa mga ate. Ano ba kami day? Hindi po, nagigibo may bako dahil sa nagustuhan nilang post. Kundi gusto may makakaokit, tiket na smile sa banaati. Yun na lang po. Thank you so much. Bye-bye. Ano naman po masasabi mo? Ang president po ng ating grupo. Nalitad-litad naman ako. Magandang gabi. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Kasi Classmate, yan. Maraming salamat po dahil natiwala kayo. Dahil dyan sa tiwala nyo, natuloy at masaya ang mga batang aming tinulungan at tinuntahan para sila'y masayahin. Kaya maraming salamat po. Sana hindi lang ito ang una, kundi ito ang umpisa para sa ating ibig. Every year po, ito ang aming misyon. At sana hihikayat namin kayo, mga batay, na sumali sa amin. Para bigyan ang every year ng mga kabataan, bata, para sila'y bigyan ng katuwaan. Kahit sa kunting lang, makakasaya natin sila. Makita lang natin masaya at sakaliti ang mga batang napuntahan namin. Sana kayo ay aming makasama din. Batchmate 1999. Maraming salamat dahil sa tiwala nyo, natuloy at naging
naging successful ang aming gift-giving sa Bangkirohan Resettlement ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa tumulong para mag-prepare ng lahat. Dahil kung wala kayo, hindi po matutuloy ang aming gift-giving. Maraming salamat po. Diyos ang mabalos. Mataram ka papalaan kay muli. Special mention doon sa Important. Honor one, Tita Ramor, maraming salamat po. And then sa amin, maraming salamat, Tita Ramor, thank you so much, happy New Year. Tita Ramor, maraming salamat, God bless you all. Don't forget, Yasha Pay TV. And then don't forget to subscribe to my YouTube channel. And also, Yasha Pay TV and Kaya Yaba mo to yun. Thank you guys. Alam ko na, All my batchmates. kabataan mo na siya. Alam ko na, ayun yan. Maulit ko sa aga ganyan. Thank you. See you next See you on December. Kanina? Bakit silang diwata para sa labangan? Maraming mga forever. Kayo pa ba forever? Hanap ko ma? Bye! Sige na, bye-bye. Juliana. Bye-bye. Shout out to all. Thank you. God bless. Love ya. Ako rin man pero